kami sa tubig, minsan na nga lang may tubig, gabi na nga lang, tapos kulay brown pa. So kulang tayo talaga ng water impounding just for the household use. We have to balance the need to protect public health saka yung quest for justice. Short but very striking, may impact. There's no balance there at all kasi everyone is scared for their lives. Pag-document kasi hindi mo siya makikita kung authentic ba siya, genuine, sa video conference. Dahil nabawasan po yung kanilang workday, mababawasan din po yung kanilang kita. I think nature is sending us a message to go back to the basics, embrace living a minimal life. Tuwing Huwebes sa TV ko to. Niabalos sa publiko na sumunod sa patakaran ng pamahalaan. Patrick De Jesus para sa Bayan. At kaugnay pa rin po ng naging pulong kagabi ng mga alkalde sa National Capital Region, makakausap po natin ngayon si Metro Manila Council Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Magandang araw po, Mayor. Magandang araw sa iyo, Yusek Rocky at pati kay Algio, pati kay Secretary Dart. Pleasant morning to all. Opo. Mayor, naging unanimous decision po ba yung boto ng ating mga mayor sa pagpapatupad ng unified curfew hours sa nila? At paano nyo po ito ipatutupad? Magpapasa po ba ulit ng mga bagong ordinansa yung bawat lungsod? Kahit 2 linggo pa lang po, 2 linggo lang po ito mangyayari, Mayor. Tama, Yusek Rocky. Kahapon sa pagpupulong namin sa Metro Manila Council ay pinagkasunduan po at consensus po ng lahat, hindi po majority kundi lahat po, na yung pong ating curfew ay i-adjust po natin from 10 o'clock ng gabi hanggang 5 o'clock in the morning. At ito po ipatutupad po natin starting Monday at magkakaroon po tayo ng 2 weeks na implementation po dito. Kaya nga po, may oras po tayo itong araw na ito hanggang Sabado at Linggo para po sa ating executive order na ibibigay. Katulad po sa Parañaque, binigyan na po ako ng authority ng City Council po natin na makapag-adjust po ng curfew as needed arises itong during na pandemic. Kaya yung lahat po ng documentation, pati announcement po ito, meron po tayong 3 days for the proper implementation sa Monday. Opo. Mayor, bakit hindi nyo daw po palawigin beyond 2 weeks itong unified curfew? Okay, so magkakaroon pa ho tayo ng data analysis assessment itong 2 weeks na ito. Katulad po ng binigay po ng pahayag ng ating mga presidente na kailangan na rin magbukas po ng ekonomiya. So in 2 weeks time, malalaman po natin kung yung data po natin at kung meron pa tayong pagtaas dito po sa ating Metro Manila. Kaya nga po itong curfew na ito, magkakaroon po tayo ng full implementation po dito at katulong po natin ang ating kapulisan, ating mga barangay official, pati mga task force ng ating biro sa bawat lungsod para po maiwasan po natin yung mga nagtatambay sa mga kalsada. Opo. Tingin nyo ba, Mayor, ay malaki yung impact ng curfew na ito para po ma-curb yung rising cases sa Metro Manila? Tama yan, Yusek, yan pong aming pinag-usapan po doon kasi we have to remind yung pong discipline sa tao. Kasi alam po natin, Yusek, naka 1 year na po tayo eh. Kaya parang nagkaroon na po yung fatigue yung mga tao kung po sa ating pong pinai-implement. So ito, ibig sabihin dito, sa curfew na ating pong ibinigay ng, sa Metro Manila, ibig sabihin seryoso po ang ating pamahalaan para po sa proper implementation ng ating guidelines at proper implementation din po, hindi lang po ng curfew, pati po yung ating minimum protocol, yung pagsusuot ng face mask, face shield, at yung mga gathering ang iiwasan.
Opo, Mayor, bigyan daan ko lang po yung ilang tanong ng ating kasamahan sa media. Ano po, mula kay Patrick De Jesus ng PTV at kapareho din po ang naging tanong niya ni Angel Ronquillo ng DZXL-RMN. Maliban daw po sa curfew hours, na pag-usapan po ba sa Metro Manila Council meeting yung pagbabalik ng quarantine pass at border control points? Actually po doon sa quarantine pass, hindi po yan pinag-usapan. Kasi alam po naman natin, yung quarantine pass, nung ating pong pina-implement po yan, nung pong mga mid-last year ng August, nung tayo ECQ, talaga pong naapektuhan po yung ating economy. Na yun lang po, isa lang po, yung meron pong quarantine pass per household, ang lalabas po ng bahay. So hindi po namin pinag-usapan po yan. Pero yung ating border, yan po yung pinag-usapan po natin, yung paanong sistema magiging border po nating check, yung border jurisdiction check, na doon po sa amin pinag-usapan, yung pong ating pong granular lockdown. Kasi binigyan po ng authority ang ating pong LGU na magkaroon po tayo ng isolated lockdown o granular lockdown, specific na sitio, specific na street, specific na building, na hindi po isang barangay. Katulad po sa Parañaque, napakalaki po ng aming barangay po dito. Isang barangay po namin mayroong 100,000 population. So specific lang po siya yung ating pong ila-lockdown po doon kapag meron pong clustering at magko-coordinate po tayo doon po sa karating po natin pong boundary na kabilang syudad para po sa ating proper coordination doon po sa mga lockdown at mga boundary check. Opo, dagdag na tanong po mula kay Patrick De Jesus ng PTV, ano po ang ginagawang effort ng Metro Manila Council para daw po magkaroon ng interoperability iba't ibang contact tracing apps ng mga LGU sa NCR, gayong ang official platform daw po is the staysafe.ph app. Apo, ang bawat isang city po natin ay meron na po sariling application at ito po yung nakalink po sa atin po sa DOH. Yung po yung tuloy-tuloy po natin ginagawa. At kami po ay nagpapasalamat sa DILG, pati po sa MMDA, kasi sila po ay magbibigay pa ng mga additional na contact tracer para po atin pong mapaigtingin yung ating pong first gen, second gen na mga i-contact trace po natin doon po sa mga nag-positive. Para yung probable and suspect pa lang ay ma-isolate na po natin doon po sa ating pong community. Kaya napakalaking bagay po itong ating contact tracing at patuloy po yung testing na ginagawa at isolation sa lahat po ng ating pong mga positive patients. Opo, at tanong naman po mula kay Ivan Mayrina ng GMA News. Please describe daw po yung senaryo sa implementation ng curfew. Magkakaroon ba ng mas maraming checkpoints? Magkakahulihan ba ng violators? Sila ba po daw ay aarestuhin? Paano po sila ipoproseso? Yes, ito po ay atin po magkakaroon po tayong strict implementation ng ating curfew. Kaya po kasama po natin ang ating pulis dito, magkakaroon po ng border check. At ang bawat isa pong syudad ay meron pong ordinansa po yan at meron pong penalty. May penalty po ng fine po yan at meron po siyang detention. At yan po based doon po sa ordinansa inaprobahan ng bawat LGU at yung pong susundin po ng ating pong mga kapulisan pati ang ating barangay. Opo, follow up lang po ni Joseph Morong ng GMA News. So magde-deploy po ng pulis at militar. Totoo po yan. Totoo yan po ay nakapag-coordinate po kami sa ating kapulisan to our COP para po hindi lang po yung ating mga barangay tanod ang magmaman. Meron tayong pulis na mismong will make it a point na ito pong curfew na ito ay ma-implement dito po sa ating region, sa National Capital Region. Opo, Mayor, sinisisi po nga ang dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay yung hindi po talaga pagsunod sa quarantine protocols. Masasabi rin po ba natin may bahagi din dito yung LGUs na naging kampante daw po at hindi po naghigpit sa pagpapatupad o paghuli sa mga lumalabag, Mayor? Yeah, katulad na nabanggit ko yung sa kalina na parang nagkaroon na po ng patige sa isang taon na po yan. Pero isa lang po yan sa magiging cause kung bakit tumaas po ito. Dahil alam naman po natin, doon po sa binigay po messaging ng ating DOH, meron kasi bagong variant na pumasok po sa atin sa Metro Manila. Hindi lang sa Metro Manila kundi sa bansa. Ito yung ating South African variant at saka UK variant na mas contagious po ito, nakakahawa. So, kaya nga po atin pong pinare-revisit ulit ang proper implementation kasi sabi nga natin, prevention is the best medicine. Kaya po dapat po yung ating protocol ay patutupad po ito. At we will make the point
na itong curfew minimum protocol ay ma-implement sa 16 na syudad at isang munisipyo sa National Capital Region. Mayor, bukod po sa pag-unify ng curfew hours, ang ayon din daw po ba ang Metro Manila mayors doon sa pag-unify naman ng tinatawag natin penalties para po sa mga quarantine violators? Yan po, pinag-uusapan po namin po yan. Pero until now, ang ating pa-implement kung ano po yung ating city ordinance sa bawat local government unit. Opo. Tungkol naman sa contact tracing, ayon po sa DILG ay 4 out of 17 sa Metro Manila ay kailangan po humanap ng contact tracer, Mayor? Opo. Yan po yung bilangit ko po kanina na yung pong pag-hire natin na additional contact tracer po natin aside do sa ating Barangay Health Emergency Response Team ay ating pinag-iting po yung ating pong contact tracing at paggamit po ng ating application sa bawat isang local government unit na nakalink po yan doon sa Stay Safe na DOH. Opo, sakali daw po magpatuloy itong surge ng COVID-19, kakayanin po ba ito ng Metro Manila? Kakayan, nalampasan na po natin itong nung August Nung August po natin, yan po yung ating ECQ. At sa pagtutulungan po ng ating pong national government, ng local government unit, pati ng ating barangay, nalampasan po natin po yan. At palagay ko, ito pong ating surge na ito, itong spike na ito, ito po ay yung ating malalampasan ng ating pong region sa pamamagitan po ng pagtutulungan po ng bawat isa po dito. Ang kailangan lang po dito, cooperation ng ating private sector. Yun po aming hinihiling po natin na we have to impart discipline, sumunod po tayo sa protocol, lalong-lalo na po ngayon, nag-umpisa na po tayo ng rollout ng ating vaccine at yung pong ating pong mga health worker frontliner, halos matatapos na po tayo doon po sa inoculation po sa kanila. Opo, Mayor, may pahabol na tanong lang si Angel Roquillo ng DZXL-RMN. Ang tanong po niya, magkakaroon po ba daw ng liquor ban? Magpapatupad po ba ang Metro Manila mayors? Ngayon po, wala po kami pinag-uusapan. Pero sa Parañaque po sa amin, ang ginawa po namin po dito, until 8 o'clock lang po ng gabi ang selling at yung pagsiserve ng liquor sa buong Parañaque. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Metro Manila Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Ingat po kayo, Mayor. Thank you very much, Yusek Lucky. Magandang tanghali po sa kanila. Nadala pinaresto ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga namemeke ng COVID-19 test results. Sa kanyang talumpati kahapon, binigyan din ng punong ehekutibo ang kahalagaan ng RT-PCR test na gold standard sa COVID-19 testing. Ayon kay Pangulong Duterte, ito'y bahagi ng pagtukoy sa sakit, gayon din sa pagkontrol sa krisis kahit malaking problema kung pinipeke ito. Kaya naman, nagbabala ang punong ehekutibo laban sa mga pasaway na testing centers, gayon din sa mga nagbebenta ng mga pekeng bakuna kontra COVID-19. I will have to order the police again. Wala akong ibang masuututan, hindi ko mautusan yung mga doktor. I have to order the police and the military to find out and arrest these people. At saka yan napapabili ng bakuna. Nako. Huwag ka sanang mahuli. Pag nahuli ka, patawag kita sa Malacanang. Hindi ihihinto ng pamahalaan ang rollout ng COVID-19 vaccine ng AstraZeneca sa ating bansa. Ito ang iginiit ng Department of Health at Food and Drug Administration matapos itigil ng ilang bansa sa Europa ang pagbibigay ng AstraZeneca vaccines. May lumabas kasing ulat na nakaranas umano ng blood clot ang ilang nabakunahan ng AstraZeneca sa ilang European countries gaya ng Denmark at Norway. Ayon sa DOH, patuloy ang investigasyon kung may kaugnayan ng pagbabakuna sa nasabing adverse event. Sa pahayag naman ng European Medicine Agency, mas matimbang pa rin ang mga benepisyo ng AstraZeneca COVID-19 vaccines kumpara sa panganib na maaari nitong idulot sa tao. Mga nasunugang residente ng Barangay Governor Vicente Duterte sa Dakbayan sa Davao, Diaz, Davao City ang nabigyan po ng ayuda at suporta ng mga ahensya ng pamahalaan at grupo
ni Senador Bongo. Narito ang report. Mabilis ang pagkalat ng apoy sa mga kabahayan sa baybaying bahagi ng barangay Governor Vicente Duterte sa Davao City, Martes ng hapon. Abot sa 300 na pamilya ang nawalan ng matitirahan. Isa na dito ang pamilya ni Arvina. Wa jud may bisag isa ka sanina ang nagdikit lang jud sa among lawas. Mo na lang jud na nga mo ang nadala bisag isa ka gamit ma'am wala. Kwento naman ni Joylyn, nakabalik pa sa kanilang bahay ang mister niya para patayin sana ang supply ng kuryente pero mabilis ang pagkalat ng apoy. Akong ba naniuli sa mong balay kay giup niya ang plangka ba. Karon gitawag siya kay nana daw ang kuan ang sunog daw nagbuto-buto na ang mga kuan gawa siya basta daw makurentihan siya mo to bisag isa ka buk gamit wala jud may nakuha. Kinabukasan agad silang binisita ni Senador Go. Dala ang mga tulong mula sa kanyang tanggapan at mga ahensya ng pamahalaan na tutulong sa mga nasunugan. Bigay ng senador ay pinansyal na tulong, mga grocery at pagkain. At dahil nasa evacuation sila, nabigay rin ito ng mga mask at face shield at vitamins, bukod pa sa mga bike, sapatos at tablets. Ay mo kagol, kabalo ko sakit, mawanan o balay. Tila ba ngayon ang takitaon lagi nato na? Pero importante, way nasakitan, ayaw mo kagool. Ang gamit, ato man ang mapalit. Ang kwarta, ato man ang kitaon. Pero ang atong kwarta nga kitaon, dili mapalit ang kinabuhi. Ang DSWD ay may hiwalay ding pinansyal na tulong habang dagdag grocery naman mula sa PCSO. Ang mga kinatawan ng National Dala tungkol ng pamahalaan sa estado ng African Swine Fever sa bansa, presyo ng mga bilihin at supply ng mga pangunahing pagkain natin pong pag-uusapan kasama muli si Department of Agriculture Secretary William Dar. Good morning, magandang araw po, Secretary. Good morning, Aljo, at good morning, Yusek Rocky. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, nire-rekomenda po ng ilang mga mambabatas kay Pangulong Duterte SEC na magpadupad na ng state of emergency dulot ng African Swine Fever. Panahon na nga ba para magdeklara tayo ng state of emergency para at least matulungan po ang mga apektadong mga magbababoy, hog raisers? We are finalizing our recommendations base doon sa rekomendasyon ng galing po sa Senado. So anytime this week, we will be sending our position and recommendation to the Palace. Opo. Hindi pa sapat ang tulong pinansyal na binibigay ngayon ng Agriculture Department sa mga nag-aalaga po ng baboy, Sec? Well, let me mention that the budget that we have this year, for example, in the livestock and poultry program, we only have 1.5 billion. Now, for the repopulation program, this year we are using that level of about 1.1 billion to do repopulation. And let me highlight ano yung components nitong 1.1 billion na mayroon na tayong pera doon. Opo. 400 million will be used to establish breeder farms para mas marami tayong mga partners na may bigay later. Another 200 million will be used to repopulate yung ASF affected areas nung earlier, yung ASF affected areas with sentinel approach. Anong ibig sabihin po ito? After 90 days na wala nang incidence ng African swine fever sa isang lugar, ay maglalagay tayo ng mga live piglets to try once more itong areas na ito. So yun ang sentinel approach. So we are spending in ASF earlier affected areas 200 million. And once these are not there already, I mean the ASF virus, we will consider a bigger repopulation program. Now, on top of that, Aljo, we have 500 million for loans to backyard
registered hog raiser, zero interest payable in 5 years. So ito yung 1.1 billion. Now, mayroon rin tayong budget na 1.5 billion. Yeah, 1.5 billion para sa bantay African swine fever sa barangay. Opo. If you add itong repopulation program na 1.1 plus yung 1.5 billion for ASF control and containment ay 2.6 billion available money. So we have realigned some of the monies that we have today this year for this fight against the African swine fever and repopulating the hog industry. Opo, now, opo. Gusto ko rin idagdag, Aljo, na we have secured from Land Bank 15 billion pesos, 12 billion pesos from DBP, so total of 27 billion as loan program to reinvigorate the hog industry. At concessional rates, so mababa yung interest rates, not like the commercial rates that we had before. So these are the initial support that government will do. And let me add that the government is also going to fund 22% of the insurance premium for the hog raisers, particularly the commercial hog raisers. So, ganun po ang aming mga tulong. At meron, of course, itong, kung tatanungin mo, is this enough? Of course, this is not enough. Opo, Secretary, sa pagdinig po ng Senado ay inakusahan ng mga taga-industriya ng hog raising ang Agriculture Department na nagdudoktor daw ng mga numero para ma-justify ang importation ng karne sa ibang bansa. At gusto rin nilang ipatigil ang pagbaba ng taripa para sa mga imported na karne. Ano pong tugon ninyo dyan? We took exception to that call or that accusation by a hog raiser. That's not true. We are not. Our data are transparently displayed or can be shown anytime, and we have basis for submitting and recommending the increase of MAB, the minimum access volume. So I have told during that hearing that the DA is not in that business of doctoring data. And in regard to the tariff, okay, in general, let me mention, because there is this deficiency, almost 400,000, you know, we need to increase the MAB. That's one strategy. At the same time, you have to, meanwhile, these are temporary actions like the lowering of tariff. So jointly with increasing the minimum access volume and the lowering of tariff, this will discourage smuggling of pork, and this will encourage more of the pork that will be imported to really be sold openly in the markets. Sec, dahil po sa ASF, nagpatupad si Pangulong Duterte ng price cap sa mga karneng baboy. So far, ay masasabi ba nating epektibo ito na palawigin pa, i-extend natin hanggang month of April? Yeah, that's the total of 60 days, Aljo. So the price cap is being monitored. We have monitored 33 markets in Metro Manila
all selling pork. There's not any market that is not selling pork. So we mobilize average of 4,500 hogs a day. So there is enough of this, and the price cap is holding. Opo, hindi ba kayo nangangamba, Sec, na sa banta ng mga traders na ito pong malawakang pork, pati na ang manok, chicken holiday sa mga palengke? Wala naman holiday. We have enough pork. Opo. As I've said, in 33 markets that monitor, Opo. mayroon available lahat sila, mayroon na tinitinda na karneng baboy. Nagpaabot po kayo ng suporta sa mga apektadong market vendors. Ilan na po sa kanila ang nakapag-loan at paano po ito nakatulong para maiwasan po yung ito problema natin sa pork holiday? Yeah, the ACPC, which is an agency of the DA, has extended loans to Market Vendors Association at the rate of 5 million pesos each. Para sa ganun, may puhunan ang mga market vendors. Now, on top of that, Aljo, we are also offering the market vendors wanting to buy chillers or frozen pork, so that this is part of the regulation in regard to imported items. Dapat nandyan sa mga freezers or chillers para we always ensure food safety of the consuming public. Opo. Sec, may tanong lang ang ating mga kasamahan sa media. Babasahin ko po from Rose Novenario ng Hataw. Ano po daw ang partisipasyon ng Department of Agriculture sa DV Bower Farm Inc. ni Dexter Villamin at umano'y inendorso ito noong 2018 bilang partner ng DA. Ayon umano kay Yusek Ranibay Dilanggalen, ngayon ay naharap po ang DV Bower sa umano'y multi-bilyong pisong syndicated estafa na mga biktima po karamihan ay OFWs. Wala kaming kaugnayan dyan, nadatnan ko na yan na problema. So we dissociated ourselves with him. Palo po, anong may tutulong ng DA sa mga umano'y naging biktima po ni Ginoong Villamin? Di umano? Then they have just to bring him to court. Court, opo. Mula naman kay Shaila Francisco ng TV5, ang ilang mga importers at mga processors warn that the recent UK poultry ban along with the current ban in Netherlands and in Germany may raise prices of processed meat products. Ano po ang gagawin natin para masiguro hindi po ito mangyari? Yeah, pinag-aaralan po natin, Aljo, mayroon yung prinsipyo na sa isang bansa na hindi naman lahat, the whole country is not affected by a certain virus or disease, ay doon sa mga zones or areas na regions na hindi apektado, we are looking at the possibility of giving permits basta makita po namin na walang incidents dito sa mga areas nito. Mensahe na lang po, Secretary William Dar, sa ating pong mga tagapakinig at nanonood po ngayon. Yeah, una, Aljo, let me give you this one. Ito yung number of ASF positive incidents report given by our Bantay ASF sa barangay. If you look at during the third quarter of 2020, ang very high number of incidents, August for one is 1,773. Then it was going down in October, 597. Pababa na yan hanggat December, 360 incidents. Then itong taon na ito, January, ay 358.
Itong Marso, as of this date, ay 62 incidents. So I would like to believe na we are, this is a sign, this is an indication that elevated quarantine and surveillance strategies that we have put in place are really working, and we will continue to do so, and much more with working with the local government units and the added PPEs that we have in order to enhance monitoring and surveillance of those areas potential for ASF incursion. So this is such a good indication. We will continue despite, and the last point is again to encourage both the backyard hog raisers and commercial hog raisers to be a part of the solution para lahat po ng incidents na nandyan sa kanayunan ay dapat isangguni agad sa mga kawani ng Bureau of Animal Industry, ng mga regional field offices at sa mga provincial, local government units, municipal and city. So, laban tayo sa ASF. This is the time really to unite and be one and see to it that we will succeed in this fight against African swine fever. Lastly, in order for all of us to have higher level of food during this pandemic, we have to advocate for this plant program where Sec? Ako naputol, Secretary Dar. Well, anyway, thank you so much sa inyong panahon. DA, Department of Agriculture, Secretary William Da. Samantala, malapit na po ang eleksyon 2022. Muling iginit po ni Senador Bongo na wala siyang balak na tumakbo sa mas mataas na posisyon sa darating na eleksyon. Anya, ang pagtutulungan ng bawat isa sa gitna ng pandemya ang mas dapat na pagtuunan ng pansin ngayon. Ang totoo talaga, isang bagay lang, sabihin daw sa inyo, gusto niya maging presidente. 2 beses na biniro ni Pangulong Duterte sa magkasunod na aktibidad na dinaluhan sa Dumaguete kahapon si Senador Bongo. Kasabay din ng inilabas na resolusyon ng PDP Laban na humihimok kay Pangulong Duterte na tumakbong Vice Presidente sa 2022 ay ang pagkonsidera o pinagpipilian raw siya o ang kapwa senador na si Manny Pacquiao para maging standard bearer ng partido sa 2022 presidential elections. Sa isang panayam, nagpasalamat si Go sa pagkonsidera sa kanya pero giniit niyang hindi muna ngayon. Kung meron mga ganong usapan po ay hindi naman po maiiwasan yan dahil po pareho kaming senador at pareho kaming kinoconsider ng partido. Ngunit ulitin ko, please count me out muna. Giit pa ni Go, ang termino niya bilang senador ay hanggang sa 2025 pa. Kaya ngayon ay focus niya muna siya sa pagserbisyo sa kapwa Pinoy. Mag-focus muna tayo sa pag-recover po ng ating bansa at malampasan natin itong krisis na ating kinakaharap. Ayaw pong pag-usapan ang politika at importante po na maka-recover tayo. Ang resulta ng Pulse Asia Survey na nagsasabing mas tatangkilikin ng mga Pinoy ang Go Duterte tandem sa 2022 ay malinaw anyang kontento ang mga Pinoy sa ginagawa ng Administrasyong Duterte at nais nila itong magtuloy-tuloy kaya nais din nilang nariyan pa rin si Pangulong Duterte. Ayon kay Go, maaring magbago lang ang isip niya sakaling magdesisyon si Pangulong Duterte na tanggapin ang alok ng PDP Laban na tumakbo siyang Vice Presidente sa 2022. Huwag nila po akong isali muna. Kung maaari, ako na po yung pinakahuling tao po kung wala na po kayong pagpipilian pa.
Narito naman po ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa buong bansa base po sa report ng DOH kahapon. March 11, 2021, umabot na sa 607,048 ang total number of confirmed cases matapos makapagtala ng 3,749 na mga bagong kaso. 63 katao ang mga bagong nasawi kaya umabot na sa 12,608 ang total COVID-19 deaths. Ang mga kababayan natin naka-recover naman sa sakit ngayon ay nasa 546,671 na matapos makapagtala ng 406 new recoveries kahapon. Ang total active cases naman ay 47,769. At yan nga po ang aming balitang nakalap ngayong araw. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng KB Pilipinas o KBP. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Muli ako po si Aljo Bendio. Thank you, Yusek. Thank you, Aljo. At ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Tunghayan naman natin ang isinasagawang press briefing sa Ilocos Norte ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Sangguniang Panlalawigan kasi sila po ang nagpasa ng lokal na ordinansya for the fines against yung mga hindi po sumusunod sa mga minimum health standards na sinasabi po natin. In fact, I know si RD James nandito yata, di ba? Ang DILG is now ensuring, di ba, na lahat po ng mga LGUs ay mga may local ordinances regarding minimum safety protocols. And kami po dito sa Ilocos Norte, thanks to our good Vice Governor, we were one of the first, I think, to include yung mga local fines. No? Okay, magandang umaga sa inyong lahat, Pilipinas. You just heard Governor Matthew Marcos Manotoc na nag-i-explain na ang kanilang minimum health protocols po dito sa Ilocos Norte ay pinapatupad sa pamamagitan ng iba't ibang mga ordinansa sa level ng probinsya at sa iba't ibang mga bayan ng Ilocos Norte. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa Lawag, Ilocos Norte kung saan nating nasaksihan ang symbolic vaccination dito po sa Solid North ng Ilocos Norte. Maya-maya po makakasama natin ang dalawang medical professionals na unang naturukan po, no? At nasa ano lang po sila ngayon, observation, pero maya-maya po ay isasalang natin sila. Pero para po sa mga kaka-tune in lang, bukod po dito sa Lawag General Hospital, meron din po tayong symbolic vaccination sa isa pang ospital dito sa Lawag. At ang ating datos nga po ay halos kalahati na ng mga medical frontliners sa Region 1 at sa Ilocos Norte ay nabakunahan na. At ulitin ko lang po, ng pagpupulong kahapon ng IATF, sa balitang IATF, ay inaprubahan po ng IATF ang mga rekomendasyon ng Department of Health na palakasin at pagpapatupad ng mga sumusunod na minimum health public health protocols. No? Yung mga individual, patuloy po ang mask, shield, hugas at iwas. No? At kinakailangan din ang pagpatuloy ng pagbigay ng tamang impormasyon ukol sa COVID-19. Para po sa mga establishments, ang pagpapatupad ng mga risk mitigation strategies, yung engineering controls, ventilation, contact tracing, at ang pag-measure sa compliance at pag-establish ng baselines. Sa mga LGUs naman po, kinakailangan ipagpatupad yung COVID-19 Coordinated Operations to Defeat Pandemic or CODE sa pamamagitan na pinalakas na mobilisasyon ng Barangay Health Emergency Response Team. Kasama nga po dito yung paghahanap at pagtiyak ng lahat ng suspect cases na sasailalim po sa RT-PCR, yung tracing at pag-quarantine ng lahat ng close contacts sa loob ng susunod na 24 oras, yung testing ng close contacts na nagkaroon ng sintomas gamit ang RT-PCR, at ang pagsisimula ng contact tracing maging sa mga suspect cases. Kasama rin po dito sa code ang pag-monitor sa workplaces at iba pang close settings
tungkol sa kanilang case data at pagsunod sa minimum public health standards. At pang-anim, ang pagtiyak na tamang handover sa LGUs ng mga returning overseas Filipinos at mga papasok na international travelers para masiguro ang pagsunod at magkumpleto ang quarantine or isolation. Inaprobahan din po ng IATF ang rekomendasyon na payagan ng Subic Bay Metropolitan Authority na muling tumanggap ng lahat ng klase ng vessels para sa hot-warm layup bilang bahagi ng kanilang function ng crew change hub. At para po magbigay linaw, ipatutupad po talaga ang staysafe.ph. So yan po ang pinagkaisahang desisyon ng IATF. Patutupad po natin ang staysafe.ph na ang end user na po ngayon ay DILG dahil sila naman po ang in charge sa contact tracing. Magpapatuloy po tayo ng ating open forum. Babalik po tayo kay Ina Blanco ng PIA para sa karagdagang tanong galing sa local media at maya-maya po tatanggap na tayo ng question galing sa Malacanang Press Corps. Go ahead please. Maraming salamat Secretary Harry Roque. Ang ating katanungan po from the local media, Ms. Monica Camille from Radyo Pilipinas. Good afternoon, sir. Good afternoon. A question po for Sir Harry Roque. 1 year na po since naideklara ang lockdown dito po sa Pilipinas. Ano na po yung status ng our country in this fight against COVID-19 po? Well, sinasabi ko nga po paulit-ulit that we have managed the crisis very well. We have limited the total number of cases to the point na number 30 lang po tayo in terms of total cases. In terms of active cases, kung nandyan po si Juban, we are number 40 plus po. And in cases of yung COVID cases per 1 million, nasa 133rd spot po ako kung hindi nagkakamali. And the most important of course is we have limited yung ating deaths to 2.09 of all those na nagkakasakit. Gayunpaman, nakikita po natin na tumataas ang mga kaso. Siguro po dahil nga ito dun sa napapagod na yung tao sa minimum health standards at saka yung pagpasok na rin ng mga new variants. At ito naman po ay karanasan hindi lang ng Pilipinas kundi ng halos ng buong daigdig. Kaya nga po ang kasagutan natin mas painting pa ng minimum health standards sa level ng individual, sa level ng mga establishments at sa level po ng local government units. Ito po yung mga inaprubahan kahapon ng IATF. One more question, sir. Any update po regarding sa resumption of face-to-face classes now that we have COVID-19 vaccine, sir? Ang Pangulo naman po nais lang niyang mapatupad na itong vaccination at papayagan niya hindi lang pagbukas pa na mas bukas pa ang ekonomiya kundi ang pilot ng face-to-face. So hayaan po muna natin umusad itong pagbabakuna. Ito pong dahilan kung bakit narito ngayon tayo sa Ilocos Norte. Thank you, sir. Last local media to ask questions, Sec Harry, Franzel Bonillo of Bombo Radyo. Good afternoon po to Secretary. Sec, may schedule na po ba kung kailan mababakunahan si Presidente Rodrigo Duterte, sir? Wala pa po. He has expressed for a preference na dumadaan pa po sa proseso ng approval ng EUA. Okay, thank you, sir. To Dr. Bello, sir, sir, masasabi po ba natin na mabagal o mabilis yung vaccination rollout po dito sa Pilipinas, sir? Sa ngayon, kung kumpara natin sa ibang bansa ay mabilis naman tayo sa pagbibigay ng bakuna dito sa Pilipinas. Lalo na sa mga health worker, more than 50% na dito sa Ilocos region ang ating nababakunahan. And hopefully, pag dumating ang mga bakuna ay lalong mapabilis ang ating pagbibigay ng bakuna sa buong populasyon. Samu, sir. Thank you. Well, anyway, bago po tayo magpatuloy, gusto kong tawagin po si Dr. Eliezer Asuncion, Hospital Administrator ng Lawag City General Hospital. Sir, if you can take the microphone. Sir, kayo po yung kauna-unahang nabakunahan dito po sa Lawag City General Hospital. Bakit po kayo nagpabakuna? Ano ang binakuna sa inyo at ano po ang pakiramdam ninyo ngayon? Well, sir, the purpose is para lang makatulong naman ng kaunti sa gobyerno na mahikayat na the vaccine is safe. And I'm asking everybody to do the same when the vaccine is already available for all. As of now, sir, wala naman po akong nararamdaman na kakaiba. It's the same. So, I don't think may
side effect on me. The vaccine has a side effect on me. Kayo po ay senior, kaya AstraZeneca ang binakuna sa inyo? Yes, sir. Nagpabakuna kayo despite the fact na may mga ilang bansa sa Europa na itinigil ang AstraZeneca. Bakit po? Well, siguro naman, sir, it's not true to everybody. Everybody has a difference in body constitution to accept the vaccine. Pero mas sa tingin ko mas marami yung makakakuha ng benefits out of it kaysa doon sa magkakaroon man ng side effects. Your advice, doctor, dun sa iba pang mga medical frontliners na nag-aalinlangan pa na magpabakuna? Hinihikayat ko po silang kunin na yung bakuna. Take the chance. Wala pong akong nakikitang masama. Yun na nga, kokonti lang siguro yung percentage na magkakaroon ng adverse effect. Thank you very much, Dr. Asuncion. Nagpabakuna rin po kanina si Maria Eufresina Ruby Blanco, Administrative Assistant 2, at ang ginamit sa kanya ay Sinovac. Ma'am, pinili nyo ba ang Sinovac na gamitin sa pagbabakuna ninyo? Actually, sir, hindi ko po naman pinili ko. Ano po yung merong dumating dito sa Ilocos, kukunin ko po. Hindi ba kayo nag-alinlangan? Kasi marami dito sa Pilipinas. Sabi nga ni Dr. Lulu Bravo, hindi ako nagsabi dito. Pero maraming meron daw ginagamit ang politika at prejudice laban sa mga Chinese vaccines. Bakit naman po kayo nagpaturok ng Chinese vaccine? Nagpaturok po kasi gusto ko pong magkaroon ng protection para sa akin at para sa aking pamilya ko. So, hindi po ako nag-aalinlangan. Maraming salamat. Ano pong masasabi niyo sa mga kasama niyo mga medical frontliners na hindi pa nagpapaturok? Sa mga kasamahan ko po, let's get vaccinated. Wala naman po akong nararamdaman. Okay pa naman po ako. Kakain na po ako mamaya. Ay, thank you. At sana isalo mo ako sa pagkain dahil mahilig ako kumain. Sige po. Maraming salamat. Lalong-lalo na kung merong bagnet. At siyempre, yung walang kamatayang, ano ba yung gulay? Pinakdet na puro bagnet. Okay, tuloy po tayo sa questions from the Malacanang Press Corps or local media pa rin. Sec Harry Roque, kasama na po natin si Dr. Lulu Bravo sa Zoom. Ay, Dr. Lulu Bravo. Ma'am, thank you very much for joining us. Alam niyo naman, ikaw ang aming suki pagdating sa mga tanong sa mga bakuna. Naiulat po sa pahayagan na merong mga ilang mga bansa na pansamantalang itinigil pong AstraZeneca. Ginagamit na po natin ngayon ang AstraZeneca para sa ating mga medical frontliners. Ang naiulat na balita ay dahil daw po merong kinalaman sa mga blood clotting. Ma'am, dapat bang ipapatuloy natin ang paggamit ng AstraZeneca? At kayo ba ho, ngayon nandito ng AstraZeneca, nakapagbakuna na ba ho kayo ng AstraZeneca? The floor is yours. The better version of Dr. Fauci, Dr. Bravo. Go ahead, ma'am. Maraming salamat, Secretary Roque. At ito ay talagang pinag-uusapan namin. Mahanap kami ng maari naming tingnan, mga safety concerns. Dapat alalahanin ng ating mga kababayan. Lagi kaming na-a-apply hindi lang dito sa Pilipinas, hindi sa buong mundo. Ito ay nakita natin at pinakita natin sa tinanong natin sa ating ibang eksperto. Ito ay concerning or talaga bang ito ay something that will tell us tumigil tayo ng pagbabakuna? Ang common answer po, galing sa mga eksperto at galing din sa WHO, ay hindi dapat tayo matakot doon sa nabasa natin na merong mga nagkaroon ng thromboembolism doon sa Denmark. Kasi yung pong thromboembolism, nangyayari din po yan sa mga tao maski hindi bakunado. Kaya ang importante po ay mag-iimbestiga kung yung dami ng nagkaroon ng thromboembolism sa mga bakunado ay mas marami kaysa dun sa mga hindi bakunado. Kasi nangyayari din po yan yun ang importante sa ating adverse event following immunization. Yung po ang ating tinututukan lagi.
Kasi hindi naman po komot na bakunahan kayo, talagang wala na pong pwedeng mangyaring anumang sakit. Nangyayari po yan, yung tinatawag po nating thromboembolism. Nangyayari po yan maski na walang bakuna. So, ang importante po ay maimbestiga yung pong lugar na yon ay merong pang ibang nagkakaroon ng thromboembolism. Pero hindi po yan pwedeng maimbestiga in just 1 day or 2 days. Kailangan din po tutukan. So, ang sinasabi po natin sa ibang parte, sa Inglaterra, sa UK, na marami na po, almost 11 million yata ang nabakunahan ng AstraZeneca. Hindi po nila itinigil ang pagbabakuna. Gayon pa man at nabalitaan na rin din po na mayroon talagang nangyaring ganon sa Denmark at sa ibang parte. Pero kung ang nangyari po niyan, ayun na nga, 1, 2, 3, kailangan pong pakita muna ang tunay na pangyayari doon sa mga hindi rin nabakunahan. Kagaya po halimbawa, yung pong tinatawag nating heart attack. Hindi po ba yung heart attack nangyayari maski walang bakuna? At lalo po kung sa matatanda, meron po tayong mga kaso na bigla-bigla nag-heart attack. Hindi po ibig sabihin nun kung siya ay nabakunahan at nag-heart attack, dahil po sa bakuna. Yun po yung kailangan tingnan ng ating mga eksperto. At ang masasabi po sa ngayon, maganda naman po at talagang sinututukan. Yan po ang sistema ng pag-aaral at pananaliksik tungkol sa mga adverse events. Kailangan po talagang tingnan ng mabuti yan. Kasi hindi lang po yung tinatawag nating embolism. Yung din pong mga tinatawag nating pagbaba ng platelet, thrombocytopenia, yung pong tinatawag na CVA, yung nagkakaroon ng stroke. Kasi noon nangyari din po yan, natatandaan nyo yung sa Norway, nung sinabi nila itinigil daw. Pero actually hindi po itinigil yon. Tinuloy po rin po nila, maski na maraming nakita na namatay dahil meron silang mga existing disease na maaring yun po ang nakakos ng pagkamatay nila, hindi po dahil sa bakuna. So sa ngayon po, Secretary Roque, huwag po tayong mag-alala. Tuloy-tuloy pa rin po, according to our experts, according to our WHO, tuloy pa po ang AstraZeneca na pagbabakuna at yung dalawa po ngayon ang binibigay, Sinovac, Astra, at nakatutok naman po ang ating mga eksperto dyan. So kung ano man po ang makikita natin na concerning safety, sigurado naman po na sasabihin natin at ipaparekomenda natin kasi ang aming pong talagang pakay ay mabigyan ng ating mga Pilipino ng ligtas na bakuna at effective. So yun lang po, maliban doon, importante po makinig tayo sa ating mga eksperto. Ma'am, according to Governor Matthew, you are the better looking, younger and smarter version of Dr. Fauci. Hindi ata nakuha ni Doktora. Mas maganda daw kayo at mas bata kaysa kay Dr. Fauci at mas madaling paniwalaan. Okay, ma'am, let's go to the question from the Malacanang Press Corps. Go ahead, Yusek Rocky. Yusek Rocky po, may tanong po tayo mula sa MPC, Secretary. Go ahead, please. Go ahead, Yusek. Okay, hindi ko kayo naririnig, Secretary, pero I hope naririnig niyo ako para po... Go ahead, I can hear you. Unang tanong ni Cedric Castillo ng GMA News, Secretary. Gaano daw po kakumpiyansa ang palasyo sa investigasyong gagawin ng Interagency Committee on extralegal killings sa madugong police operation sa Calabarzon, considering 13 out of 385 cases lamang ang conviction rate nito mula 2012, Secretary Roque. Kampante po kami dyan dahil nakikita nyo naman po, no less than Justice Secretary Maynard Guevara wants to get hard answers from our law enforcement agencies. No? Outspoken po ang obserbasyon ng ating Justice Secretary na may mga pagkakataon na hindi sumusunod sa SOP ang ating PNP personnel at nagpapakita po yan na magiging patas, magiging toro
at magiging makatarungan ng investigasyon na ginagawa po ng AO35 Interagency Committee. Thank you, Secretary. 35 Interagency Committee. Thank you, Secretary. Ang susunod po magtatanong ay si Mela Lesmora sa PTV. Go ahead, Mela. Mela Lesmora sa Go ahead, Mela. Hi, good afternoon, Secretary. My question lang po is, una about sa bagong IAPM regulation. I understand may regulation po tayo ng mga minimum public health standards. Pero when it comes to implementation, paano po ba natin ma-assure na talagang hindi po magiging pagpapatupad nito? Well, garbled ka, pero kung ang tanong ay assurance doon sa mga magpapabakuna sa AstraZeneca, napakahaba po ng sinabi ni Dr. Lulu Bravo. But Dr. Lulu Bravo, again, ano po ang masasabi natin para magtiwala pa rin ang ating taong bayan na magpapakuna using AstraZeneca? Dr. Lulu Bravo, please. Dr. Lulu Bravo, please. Ma'am, Dr. Lulubia Bravo. Dr. Lulubia Bravo. Medyo mahirap. Lulubia Bravo. Medyo mahirap. May question. Nako, may problema tayo sa audio. May problema tayo sa audio. Audio, please. Audio, please. Ayan. Ayan. Dr. Bravo, can you answer now the question? How do we assure them that AstraZeneca is safe? Can you answer now the question? How do we assure them that AstraZeneca is safe? Answer now the question. How do we assure them that AstraZeneca is safe? Answer now the question. How do we assure Ang ating laging sinasabi ay makikita nila yung mga datos kung yung thromboembolism ay talagang marami or yan ay part lang nung regular na nangyayari doon sa bayan nila. Sabi nga natin, ang assurance natin ay itigil mo na yun dahil gusto nilang mag-investigate. And that is good. Because that will actually be... Alam natin na ginagawa ang dapat gawin para makita yon, di ba? So, ang importante rin is to really makinig sa datos. At ang WHO says, no worry. Ang UK, ang Inglaterra, tuloy-tuloy ang pagbabakuna. 10 million na or more ang nabigay nilang bakuna ng Astra. And also, take note, di ba, na yung during the clinical trial, yung Astra itinigil din pansamantala. Kasi tinitingnan nila, meron bang transverse, natatandaan natin yon, transverse myelitis. Pagkatapos may isang nakita at tinuloy-tuloy din yung bakuna after malaman nila na hindi naman pala concerning or hindi naman nakakabigay ng anxiety or walang kinalaman yung bakuna doon sa pagkakaroon ng transverse myelitis. So what we need to really look at is pakiintay lang po at kung meron talagang concerning dun sa safety, ay talaga pong ipapatigil kung talagang kailangan. Pero wag naman po tayo na mag-jump agad sa conclusion dahil mahirap po yan. Ang dami nating kailangang bakunahan para mailigtas ang buhay. Ang bakuna po ay para mailigtas ang buhay ng ating mga mamamayan at makapaghanap buhay din tayo. So hindi po tayo agad-agad na magbibigay ng ganitong conclusion kung hindi naman po nararapat. Makinig po tayo sa mga eksperto. Marami po tayong eksperto na tumitingin sa mga datos na yan. At sa ngayon po ay wala pa tayong dahilan para ipatigil ang ating pagbabakuna.
para ipatigil ang ating pagbabakuna. Okay, maraming salamat Dr. Bravo. Si Testing Star and Deputy Implementer, meron atang idadagdag. Testing Star. Opo, I think very clear naman po ang sinasabi ng mga eksperto. Kailangan natin ng sapat na datos galing sa ating experience dito at galing din sa mga eksperto at mga datos sa ibang bansa kung saan nino-roll out ang mga bakuna. Hindi lang AstraZeneca, kundi lahat ng bakunang gagamitin natin. So siguro po, importante po yung sinabi ni Dr. Bravo na yung lagi natin sinusukat ang risk versus sa benepisyo. At sa ngayon po, napakalaki po ng benepisyo ng mga bakunang ito dahil proven po sila 100% na mapipigilan ang malubhang pagkakasakit at ang pagkakamatay. Kaya po kailangan lagi lang tayong makikinig sa ating mga eksperto. Tulad ni Dr. Lulu. Question, Mela? Yes, Secretary Roque, i-reiterate ko lang po yung question kanina. Do you hear me, sir? Lang po yung question kanina. Do you hear me, sir? Lang po yung question kanina. Yes, sir. Secretary Roque, yung tanong ko lang po about the IATF resolution. I understand, reiterate natin yung minimum public health standards. Paano naman po kaya sa implementation? Paano natin matitiyak na mahigpit din talaga itong maipapatupad now more than ever na mayroong COVID-19 spikes? Now more than ever na mayroong Lahat na po na ngayon halos ng mga lokal na pamahalaan ay meron pong mga ordinansa na nagpapataw ng parusa sa paglabag sa minimum health standards. So habang dumadami po ang kaso ng COVID-19 ngayon, mas importante po na mapatupad natin itong minimum health standards para sa individual, para sa mga establishments at syempre yung pagtugon ng mga LGU sa kanilang mga katungkulan sang-ayon po dun sa code na ating tinatawag. Opo. And Secretary Roque, kahapon po nabanggit din ni Pangulong Duterte na he is eyeing to reopen further the economy sa loob ng ilang linggo. May I ask for further details? Kailan po kaya yung tinutukoy ni Pangulong Duterte? Well, alam nyo naman po ang ating classification ay para po sa isang buwan. So I think ang tinitignan natin ay kung po pwede na tayong lalo magbukas pa ng ekonomiya pagdating po ng buwan ng Abril. Dahil ngayon po ay kalagitnaan na ng buwan ng Marso. Opo. And my last question lang po, Secretary Roque. Maybe Secretary Dizon can answer. Ano po kaya yung update sa negotiation with Secretary Galvez sa India? And kailan po siya babalik? Alam ko po, isang linggo yung trip niya. Umalis po siya ng Tuesday. So babalik siya next Tuesday. Pero perhaps this weekend na pala siya babalik. No? Si Secretary Vince Dizon must be more up to date no, kung ano nangyayari sa India ngayon. Si Secretary Galvez po ay babalik ngayong weekend. At tingin ko po napakaganda ng balita ang ibibigay niya sa buong bansa pagbalik niya. Pero wag na po natin pangunahan siguro. Hintayin po natin siyang bumalik at mag-anunsyo ng mga magagandang balitang ibabalita niya sa ating lahat. Without preempting him though, bago pa siya umalis, ang plano natin ay makakalap ng minimum 40 million dosage galing po sa Serum Institute of India. At tignan natin kung ano maging mabuting balitang daladala ni Secretary Galvez. Okay, next question is Joseph Morong. Okay, sir. Hello? Go ahead. Okay. Sir, my question is for you. All right, so yung OCTA is saying that 13 cities in Metro Manila, out of 17 yan, I think, are on the upward trend. And we are tracking at 1.8 na reproduction rate. When we have that 1.8, we are looking at
4,000 new cases per day at the end of March. So what is the attitude of the IATF towards that trend, sir? Binabantayan po natin ang healthcare utilization rate dahil ang ating quarantine classification sa kadepende po sa 2-week average attack rate, sa daily average attack rate at saka sa healthcare utilization rate. Ang importante po, hindi ma-overrun ang ating mga ospital ng mga taong nagkakasakit na seryoso. Okay. Sir, you mentioned kanina, yung interventions that the IATF has decided on are number one, yung strengthening yung mga personal hygiene, and then yung bird papalakasin, and then the contact tracing. That sounds like the status quo. Hindi ba sir tayo naghahanap ng tighter control to arrest yung increase maybe due to the UK variant? For example, did the IATF talk about reducing again mass gathering from 50 to 30%, imposing liquor bans? And if these proposals have not been discussed or adopted, why? Wala pa pong review of the 50% limitation on mass gathering. Although lahat naman po ng pinapatupad ng IATF is without prejudice sa mga hakbang na ginagawa ng ating mga LGUs. Dahil talaga naman trabaho ng LGU, for instance, yung pag-i-impose ng uniform curfew ngayon sa Metro Manila, na meron na tayong magkakaroon na tayo ng curfew beginning, if I'm not mistaken, on the 15th, no? Hanggang end of the month, no? At it will be uniform na from 10 to 5, no? Pagdating po sa mga liquor ban, may mga iba't ibang liquor ban naman po ang ating mga lokal na pamahalaan, no? So, ibig sabihin po, the IATF has provided policies, pero ang mga lokal na pamahalaan are also providing further steps, no, para po mapababa rin yung pagkalat, no? At talaga naman pong bayanihan sa panig ng mga LGUs at ng IATF itong laban natin sa COVID-19. Sir, it seems to me that yung mindset no ng IATF is that the present protocols are okay, and they're still looking, as you said kanina, at reopening the economy by April. Hindi ba sir parang we're kind of disconnected to what is really happening on the ground because of all these statistics, and we're just maintaining what we are implementing now? Let's just say, Joseph, na after 1 year, alam na natin ang anyo ng ating kalaban at alam na natin kung paano tayo mabuhay sa kabila ng COVID-19. Dahil ang katotohanan niyan, yung further lockdown, talagang mas mahirap para sa ating mga kababayan. So ang sinasabi lang natin is we are living the new normal. Nagpapainting tayo ng minimum health standards. Alam natin na lalong nakakahawang sakit, pero habang handa tayo magbigay ng tulong sa mga seryoso magkakasakit, tuloy-tuloy po ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Kaya po natin to, ingat buhay para sa ating hanap buhay. So just one last question on contact tracing and isolation. You mentioned yesterday that the weak part of our response, one of the weakest, is the contact tracing. And even si Mayor Magalang is saying na kahit siya nahihilo because we have the national government, stay safe, and then you have the LGUs. And you mentioned that stay safe will be the primary. Talagang wala na pong pagbabago dyan. We will implement stay safe once and for all. And the end user will now be DILG, because DILG in the first place is in charge of contact tracing. So yung ating pinapainting pa na 1:36 Magalong formula will now be complemented on a nationwide basis by Stay Safe. At yung mga iba't ibang local government units na meron ng sariling apps, meron naman pong requirement na kinakailangan magkaroon ng interoperability or compatibility between this individual tracing apps with the national Stay Safe app. Sir, Sec Vince? Yung statistics isolation? This statistics isolation, anong, okay, si Secretary Vince Dixon can answer that.
Joseph. Thank you, Joseph. So the statistics right now in NCR, where the spikes are mostly coming from, ang ating isolation facilities ay nasa 60% right now, and ang ating ang critical care utilization natin ay nasa, I think, a little below 60%, no, in NCR. So mataas dahil nga, as you said, tumataas ang mga kaso, pero okay pa yung level natin at manageable pa. Ang kinaganda naman, Joseph, is a vast majority of the new cases are either mild or asymptomatic, no? Meaning, kahit na initially pumupunta sila sa ospital, after checking ng kanilang mga symptoms, sila ay rini-refer sa mga isolation facilities natin. Kaya napaka-importante talaga na ready tayo with sufficient isolation facilities in case na magkaroon ng mga spike sa cases tulad ng nakikita natin ngayon. Alright. Sir, thank you for your time and stay safe there. Thank you very much, Joseph. Next one is Pia Ranada from Rappler. Joseph. Ranada from Rappler. Good Hello? Hello? Go ahead, please. We can hear you. Yes, Go ahead. sir, just on what you mentioned, we're stricter implementation of health protocols. May we know what is the concrete manifestation of this? Do you mean that we will be deploying more military or police to, for example, public areas to enforce social distancing, mask wearing, etc.? Kasama po natin ngayon ang Regional Director ng DILG. Ano pong utos ng DILG sa ating kapulisan pagdating sa pagpapatupad po ng minimum health standards? And we are joined by Director James Fadrilan, DILG Region 1. Ang ating mga kapulisan po ay inatasan na, especially sa areas po sir na mayroong nakita tayong mga charges like Metro Manila, yung presence po, yung visibility nila ay dinagdagan. Especially, nakita po natin sa Pasay. Pasay City requested for more elements from the PNP, and the PNP acceded to the request. And it is true to all other LGUs na mayroong charges, lalo na po yung mga areas na mayroong cases, pinababantayan po talaga. At it is also being augmented, sir, by the barangay tanods of the barangays where the cases are in. At pinatutupad po, binabantayan yung mga yung mass gatherings. At ang mga nakikita po nila, pinapayuhan na bawasan yung magkakaroon ng mga gatherings, mag-observe ng proper social distancing, and wear masks and face shields properly. So Sec, can we say that this is a nationwide or at least an NCR-wide directive coming from Malacanang or the National DILG for this added presence of police military? Of course, it is a national policy now. It is a directive issued by the DILG, which must be implemented by the PNP nationwide. In light of the new surge in cases. For COVID cases. In light of the new COVID cases. All right. And sir, just on the face-to-face classes, but specifically for higher education institutions, is it because I read in the omnibus guidelines that actually sa MGCQ dapat pwede na yung face-to-face classes for HEIs, at least a limited amount, because those are low transmission areas supposedly. But the president has said that no face-to-face at all until there's a vaccine. Are there any discussions in IATF to at least begin this pilot for higher education institutions before that standard of the president na dapat 2 million vaccines are in the Philippines before face-to-face for the lower levels of schools?
Pia, we have had authorization to conduct face-to-face classes amongst medical schools and allied medical professional schools, no? And I'm happy to report na UPPGH was the first na pinayagan natin mag face-to-face. And as of the last time na nagkausap kami ni CHED Chair Popoy, wala naman po nagkasakit, no, doon sa mga medical students ng UPPGH. So let's just say that we are in the process of piloting limited face-to-face amongst higher learning institutions, and so far it has given rise to very good results, no? Pero at the same time, we also have to monitor this sudden increase in the number of COVID cases, no? So I think yung future of immediate face-to-face will also depend on what will happen in the near future. All right. And sir, last question. Sir, earlier you said that it's best to focus on the pandemic and not politics. How can you reconcile your statement when it's the president himself who is floating possible presidential candidate? And does this mean that the president is distracted by early campaigning from the pandemic, which is the more urgent issue? Hindi naman po, because ang primary thrust pa rin ng gobyerno is this pandemic. And that is why all members of the cabinet were given the mandate to go and support the vaccination program of the government. Okay. Thank you, Pia. All right. Thank you, Sec. Ang magsusunod na magtatanong po ay thank you. Yes, balik po tayo kay Yusek Rocky Ignacio po. Balik tayo kay Yusek Rocky. Tunod ulit, Secretary Roque, tanong po mula kay Laila Salaveria, may nakikita bang hadlang ang government sa paggamit ng Stay Safe app? May reports na hindi pa ito na turn over sa gobyerno. Wala na pong problema sa Stay Safe app. As of yesterday, lahat ng gusot na iplansya na, full implementation of Stay Safe app within 10 days. Thank you, Secretary. Question, please. Okay, punta naman tayo kay Melo Aquina. Okay, wala na ata. Wala na atang tanong. Dahil wala na pong tanong, we would like to thank our very gracious host, Governor Matthew Marcos Manotoc, Vice Governor Araneta Marcos, si Mayor Marcos Kiyon, kasama rin po natin si Dr. Bello at saka si Director Padrilon. Maraming salamat po dito sa Lawag General Hospital. Maraming salamat sa ating mga kapatid, mga Ilocano. Ilocos, I love you. At sa Pilipinas, hanggang sa Lunes, ito po ang inyong spokes Harry Roque sa ngalan ng inyong Presidente Rodrigo Duterte nagsasabi, we will heal as one, bayanihan. Kaya natin to, matatalo natin ang COVID-19. Magandang hapon, Pilipinas. The Presidential Task Force on Media Security is relentless in pursuing its mandate to protect the life, liberty, and security of media workers. In safeguarding press freedom, the Philippines established a world record of 49 convictions on cases of media violence, including 31 in the Ampatuan massacre case. It was also the biggest mover in the CPJ's global
kulang na nga kami sa tubig. Minsan na nga lang may tubig, gabi na nga lang. Tapos kulay brown pa. So kulang tayo talaga ng water impounding just for the household use. We have to balance the need to protect public health sa